Baluya yata. Ay, tayo. Kaya nga ng timer, oh. Yan yung barakuda rin animal. Sagaya na. Nagtagay barakuda. Oh. Sagaya. Oh. Kasi, putang ano mo. Tula pala. Taga. Tula pala. Taga. Liyo. Double na. Kasi mo na yung diretso. May panganak ko ba yun? Buntok niya. Natagol na po natagol yung barko. Wala akong siguro lapis yan. Binababagalan niya mo na eh. Nakawag yung lapis siya eh. Pakakinis niya niya. Ayaw na hindi kayo galo-galo. Tapi talaga, ito yung karakal da. Ha? Kain na naman ng mga ano ah. Ngayon guys, peace on. Ayan. Relax. Kailangan ko kasi, bay. Ano na, Ganyan muna, ganyan muna. Kamaya niya malalaki na. Kataguler. Bukas sa ilok niya nakita. Yan. Hanapin yung takipot. Tunin naman natin barakuda. Lang, ang laki lang, ha? Yan guys. So guys, ang tama lang. Alam mo na butukan niyo ba na yung peace on guys. Yan guys, oh. Tuk. Yan guys, oh. Tunakan. Baluya yata. Ay, tayo. Kaya nga ng timer, oh. Yan yung barakuda rin animal. Sagaya na. Nagtagay barakuda. Oh. Sagaya. Oh. Kasi, putang ano mo. Tula pala eh. Taga. Tula pala.
Tagal. Liyo. Double na. Kasi mo na yung diretso. May panganak mo pa yun. Buntok niya. Double na po mo yung double yung barko. Wala mo siguro lapis yan. Binababagalan niya mo na eh. Nakawin lapis siya eh. Makakinis niya yan. Hindi galo-galo. Tapi tala, ito yung darakal da. Ha? Higa. Kaya na naman ng mga ano ah. Yan guys, fish on. Ayan. Dadalax. Ganyan muna, kamaya niya malalaki na. Katakuler. Kumuha sa ilok niya nakita. Yan ano niya. Hanapin yung takip, bot. Anak yun naman natin barakuda. Ano lang, ang gagandang laki lang ha. Yan guys. Yan guys, Ang tama lang. Alam mo na butukan niyo ba na yung fish on guys. Yan. Sunak siya, sunak, oh. Sunaki, jujuriki. Tanggone. Yan guys, oh. Ang kita. Tuk. Yan guys, oh. Sunakan. Ya. Baluya yata. Ay, tayo. Kaya nga ng camera. Yan yung barakuda rin animal. Nagaya na. Nagtagay yung barakuda. Oh, nagtagaya. Oh, Kasi, putang ano mo. tuna pala eh. Tangga. Tuna pala. Nagtagay. Liyo. Double na. Kasi mo na yung diretso. May panganak mo pa yun. Buntok niya. Double na po mo yung double yung barko.
Wala mo siguro lapis yan, binababagalan niya mo eh. Ako din lapis eh. Pakakinis niya, kaya mayayain niya, hindi galo-galo. Tapi talaga, ito yung darakal da. Ha? Kain na naman ng mga ano ah. Ngayon guys, fish on. Ayan. Kita relax. Ganyan muna, kamaya niya malalaki na. Madali naman tayo yan. Katakuler. Ako bukas sa ilok niya nakita. Yan ano niya. Kaya pinintakip po. Anak tunin naman natin barakuda. Lang, ang magandang laki lang ha. Yan guys. Yan guys, ha? Tama lang ah. Alam mo na butukan niyo ba ni Fish on guys. Yan. Tunak siya, tunak, no? Tunaki, duri-duriti. Tanggone. Yan guys oh. Pangkita. Tuk. Yan guys oh. Tunakan. Ay, pala kuda. Ah. Baluya yata. Ay, tayo. Kaya nga ng camera. Yan yung barakuda rin animal. Sagaya na. Nasagay barakuda. Oh, nasagaya. Oh, Kasi putang ano. tuna pala eh. Taga. Tuna pala. Taga. Hindi yun. Double na. Kasi mo na yung diretso. May panganak ko pa eh. Buntok niya. Dadagol na po dadagol yung barko. Wala mo siguro lapis yan. Binababagalan niya mo eh. Ako din lapis eh. Pakakinis niya, kaya mayayain niya, hindi galo-galo. Tapi talaga, ito yung darakal da. Ha? Kain na naman ng mga ano ah.
Yan guys, fish on. Ayan. Sana relax. Ganyan muna, mamaya niya malalaki na. Matyanay naman tayo yan. Kataguler. Kumuha sa itlog niya nakita. Yan, ano niya? Happy yung takip po. Ano tunin naman natin barakuda? Ang lang, ang gagandang laki lang, ha? Yan guys. So guys, Ang tama lang. Alam mo na butukan niyo ba ni mga... Fish on guys. Tanggone. Yan guys, oh. Pangkitaw. Tuk, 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 tuk. Yan guys, oh. Tunakan. Ah. Baluya yata. Ay, tayo. May nga ng camera. Yan yung barakuda ng animal. Nagaya na. Nagtagay yung barakuda. Oh, nagtagaya. Oh, Kasi, putang ano mo. tuna pala eh. Taga. Tuna pala. Taga. Liyo. Double na. Kasi mo na yung diretso. May panganak ko pa yun. Bultok niya. Dadagol na po dadagol yung barko. Wala mo siguro lapis yan. Binababagalan niya mo na eh. Ako din lapis eh. Pakakinis niya niya. Ayaw niya. Hindi galo-galo. Tapi talaga, ito yung darakal da. Ha? Ga. Kaya na naman ng mga ano ah. Yan guys, fish on. Ayan. Sana relax. Oh. Ganyan muna, mamaya niya malalaki na.
Madali naman tayo yan. Kataguler. Kumuha sa ilong niya nakita yun. Ano niya? Hanapin yung takip po. Ano tunin naman natin barakuda? Ang lang, ang gagandang laki lang, ha? Yan guys. Saan, guys? Ang tama lang. Alam mo na butukan niyo ba niya mga Isa on guys. Yan. Tunak siya, tunak to. Tunaki, duriti. Katanggone. Yan guys oh. Pasitaw. Tuk. Yan guys oh. Tunakan. Ay, pala kuda. Ah. Tunakan ka lagi. Ha? Baluya yata. Ay, tayo. Kaya nga ng camera. Yan yung barakuda rin animal. Nagaya ka. Nagtagay barakuda. Oh, nagtagaya. Oh, Kasi putang ano mo. ito na pala eh. Taga. Tuna pala. Taga. Di yun. Double na. Kasi mo na yung diretso. May panganak ko pa yun. Buntok niya. Daladagol na po daladagol yung barko. Wala mo siguro lapis yan. Binababagalan niya mo eh. Nakakot yung lapis eh. Makakinis niya kaya ayaw niya. Hindi kaya bigalo-galo. Tapi talaga, ito yung darakarkal da. Ha? Kain na naman ng mga ano ah. Yan guys, fish on. Ayan. Relax. Ganyan muna, mamaya niya malalaki na. Madali naman tayo yan. Kataguler. Kumuha sa ilong niya nakita yun. Ano niya? Hanapin yung takip po.
naman natin barakuda. Lang, magandang laki lang, ha? Yan guys. Yan, guys, ha? Tama lang. Alam mo na butukan yung ganyan mga... Is on guys. Sunaki, Jujuriki. Katanggone. Yan guys, oh. Pangkita. Cuk. Yan guys, oh. Gunakan. Ya. Baluya yata. Ay, tayo. Kaya nga ng camera. Yan yung barakuda rin animal. Nagaya ka. Nagtagay barakuda. Oh, nagtagaya. Oh, Kasi, putang ano mo. tuna pala eh. Taga. Tuna pala. Taga. Hindi yun. Double na. Kasi mo na yung diretso. May panganak ko pa yun. Buntok niya. Dadagol na ko dadagol yung barko. Wala mo siguro lapis yan. Binababagalan niya mo na. Ako din lapis eh. Pakakinis niya. Kaya mayaya niya. Hindi kaya bigalo-galo. Tapi talaga, ito yung darakal da. Ha? Kain na naman ng mga ano ah. Yan guys, fish on. Ayan. Relax. Ganyan muna, mamaya niya malalaki na. Kataguler. Kumuha sa ilok niya nakita. Yan lang niya. Kaya pinintakip po. Anak yun yun natin barakuda. Lang, magandang laki lang, ha? Yan guys. Yan, guys, ha? Tama lang. Alam mo na yung butok
nabutukan niyo ba na yung mga... Is on guys. Tunaki, sumuriki. Tanggone. Yan guys, oh. Pangkita. Tuk. Yan guys, oh. Silakan. Ya. Baluya yata. Ay, tayo. May nga ng camera. Yan yung barakuda rin animal. Nagaya ka? Nagtagay barakuda? Oh, nagtagaya. Oh, Kasi, putang ano mo. tuna pala eh. Taga. Tuna pala. Taga. Hindi yun. Double na. Kasi mo na yung diretso. May pangalak ko pa yun. Buntok niya. Nadagol na ko nadagol yung barako. Wala mo siguro lapis yan. Binababagalan niya mo na eh. Nakakot yung lapis eh. Makakinis din niya. Mayayain eh. Hindi kaya galo-galo. Tapi talaga, ito yung darakarkal da. Ha? Ka. Kinain na naman ng mga ano ah. Ngayon guys, fish on. Ayan. Relax. Oh. Ganyan muna, mamaya niya malalaki na. Kataguler. Mukha sa ilok niya naksuta yan. Hanapin yung takip po. Tunin naman natin barakuda. Hanggang, ang gagandang laki lang ha. Yan guys. Yan guys. Ang tama lang. Alam mo na butukan niyo ba na yung
Takot ako ba? Fish on guys. Yan. Sunak siya, sunak, bro. Sunaki, sunduriti. Katanggone. Yan guys, oh. Pakita. Tuk. Yan guys, oh. Sunakan. Balik ka lang muna. Ya. Sunakan ka lang lagi. Ha? Baluya yata. Ay, tayo. May nga ng camera. Yan yung barakuda rin animal. Nagaya na. Nagtagay barakuda. Oh, nagtagaya. Oh, Kasi, putang ano mo. tuna pala eh. Taga. Tuna pala. Nagtagay. Hindi yun. Double na. Kasi mo na yung diretso. May panyanak ko tayo. Bultok niya. Dagol na po dagol yung barko. Wala siguro lapisan niya. Pinapabagalan niya mo na eh. Ako din lapis siya eh. Makakinis niya niya. Hindi galo-galo. Dapat talaga, ito yung darakal da. Ha? Kinain na naman ng mga ano ah. Ngayon guys, fish on. Ayan. Relax. Oh. Ganyan muna, kamaya niya malalaki na. Madalas naman tayo yan. Kataguler. Kumuha sa laki niya nakita yan. Ayan pinintakip po. Anak tunin naman natin barakuda. Ang lang, ang gagandang laki lang, ha? Yan guys. Yan, guys, Ang tama lang. guys, Alam mo na butukan niyo ba na yung
Is on guys. Yan. Connection. Sunaki, sunduriki. Katanggone. Yan guys, oh. Pangkita. Tuk. Yan guys, oh. Gunakan. Ay, pala kuda. Ah. Baluya yata. Ay, tayo. Kaya nga ng camera. Yan yung barakuda rin animal. Sagaya ka. Nasagay yung barakuda. Oh, sagaya. Oh, Kasi, putang ano mo. tuna pala eh. Tangga. Tuna pala. Tangga. Iya. Double na. Kasi mo na yung diretso. May panganak ko pa yun. Buntok niya. Dagol na po mga dagol yung barko. Wala ko siguro lapisan niya. Binababagalan niya mo na eh. Ako din lapis siya eh. Makakinis din niya. Ayaw niya. Hindi kaya bigalo-galo. Tapi talaga, ito yung darakal da. Ha? Kaya na naman ng mga ano ah. Yan guys, fish on. Ayan. Relax. Ganyan muna, mamaya niya malalaki na. Matyanay naman tayo yan. Kataguler. Kumuha sa lang kanya nakita yun. Ano niya? Hanapin yung takip po. Ano tunin naman natin barakuda? Lang, ang gagandang laki lang ha. Yan guys. Yan guys, Ang tama lang. Alam mo na butukan niyo ba na yung is on guys.
Pinasok. Pinakis, sunduriki. Katanggone. Yan guys, oh. Pangsitaw. Tuk. Yan guys, oh. Tumakan. Ay, malakuda. Ah. Tumakan ka lagi. Ha? Meron na yan, oh. Ay, lalagda. Baluya yata. Ay, tayo. Tinganin camera. Yan yung barakuda rin animal. Nataya na. Nagsakay yung barakuda. Oh, nagsakaya. Oh, Kasi, putang ano mo. tuna pala eh. Taga. Tuna pala. Taga. Hindi yun. Double na. Kasi mo na yung diretso. May pangalak sa tayo. Buntok niya. Double na po mo yung double yung barko. Wala mo siguro lapis yan. Pinapapagalan niya mo na eh. Ako yung lapis eh. Makakinis niya niya. Ayaw na hindi kayo bigalo-galo. Tapi talaga, ito yung darakal da. Ha? Kinain na naman ng mga ano ah. Yan guys, fish on. Ayan. Relax. Ganyan muna, mamaya niya malalaki na. Kataguler. Kumuha sa ilok niya naksuta. Yan, no? Kaya pinintakip po. Anak yun naman natin barakuda. Ang lang, ang gagandang laki lang, ha? Yan guys. Yan, guys, Ang tama lang. Alam mo na butukan niyo ba na yung fish on guys. Tunaki, sunduriki. Katanggone. Yan guys, oh. Pangsitaw. Tuk. Yan guys, oh. Tumakan.
Ha? Baluya yata. Ay, tayo. Kaya nga ng camera. Yan yung barakuda rin animal. Tagaya ka. Natagay barakuda. Oh, tagaya. Oh, Kasi, putang ano mo. tuna pala eh. Taga. Tuna pala. Taga. Hindi. Double na. Kasi mo na yung diretso. May pangyak ko tayo. Buntok niya. Double na po. Double yung barko. Wala mo siguro lapis yan eh. Binababagalan niya mo eh. Ako rin lapis siya eh. Pakakinis niya kaya hindi kaya bigalo-galo. Tapi talaga, ito yung darakarkal da. Ha? Kain na naman ng mga ano ah. Ngayon guys, please on. Ayan. Relax. Ganyan muna, kamaya niya malalaki na. Madami naman tayo yan. Kataguler. Kamukasan lang yung nakita yun. Hanapin yung takip po. Anak yun naman natin barakuda. Magandang laki lang, ha? Yan guys. Yan, guys. Ang tama lang. Alam mo na butukan niya ba na yung is on guys. Yan. Tunaki, sunduriti. Atanggone. Yan guys, oh. Pangkita. Tuk. Yan guys, oh. Tunakan. Ha.
Baluya yata. Ay, tayo. May nga ng camera. Yan yung barakuda rin animal. Tagaya ka. Tagay barakuda. Tagaya. Wah. Kasi, putang ano mo. Tuna pala eh. Tuna pala. Tagay. Hindi yun. Double na. Kasi mo na yung diretso. May panganak ko pa yun. Buntok niya. Natagol na ko. Natagol yung barko. Malam siguro lapis yan eh. Binababagalan niya mo eh. Ako din lapis siya eh. Pakakinis niya niya. Hindi galo-galo. Tapi tala, ito yung dala da. Ha? Kaya na naman ng mga ano ah. Yan guys, peace on. Ayan. Relax. Ganyan muna, mamaya niya malalaki na. Kataguler. Oh. Kamuha sa laki niya nakita. Yan, no? Happy yung takip. Ano ba? Ay, ito. Anak yun naman natin barakuda. Hanggang, ang gagandang laki lang, ha? Yan guys. Yan, guys, Ang tama lang. Alam mo na yung butukan niyo ba na yung... Peace on guys. Ayan. Connection, Sunaki, Sunduriti. Patanggone. Yan guys, oh. Pangkita. Tuk. Yan guys, oh. Tunakan. Kaya pala kuda. Ha. Tunakan na lagi. Ha? Baluya yata. Ay, tayo! May nga ng camera! Yan yung barakuda rin animal. Tagaya ka! Nagtagay barakuda! Tagaya! Oh!
Kasi, putang ano mo. Tuna pala eh. Taga. Tuna pala. Taga. Liyo. Double na. Kasi mo na yung diretso. May panganak ko pa eh. Buntok niya. Dagol na po dagol yung barko. Wala mo siguro lapis yan. Binapabagalan niya mo na eh. Ako yung lapis eh. Pakakinis niya niya. Mayayain niya. Hindi kayo galo-galo. Dapat talaga, ito yung darakal da. Ha? Hindi na naman ang mga ano ah. Yan guys, fish on. Ayan. Relax. Ganyan muna, mamaya niya malalaki na. Kataguler. Mukha sa ilong kanya nakasuta. Yan, ano niya? Pinintak eh po. Tunin naman natin yung barakuda. Lang, magagandang laki lang, ha? Yan guys. Isang guys, Ang tama lang. Alam mo na butukan niyo ba na yung mga... Fish on guys. Tunaki, Jujuriki. Tanggone. Yan guys, oh. Pangsitaw. Tuk, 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 tuk. Yan guys, oh. Tunakan. Ya. Baluya yata. Ay, tayo. Kaya nga ng camera. Yan yung barakuda rin animal. Nagaya na. Nagtagay yung barakuda. Oh, nagtagaya. Oh, Kasi, putang ano mo. tuna pala eh. Taga. Tuna pala. Taga. Liyo. Double na. Kasi mo na yung diretso. May panganak ko pa eh. Buntok niya.
Dadagol na ko kung dadagol yung barko. Wala mo siguro lapisan niya, binababagalan niya mo na eh. Ako din lapis eh. Pakakinis niya niya, mayayain niya, hindi kayo bigalo-galo. Tapi talaga, ito yung darakal da. Ha? Ga. Kaya na naman ng mga ano ah. Ngayon guys, fish on. Ayan. Relax. Ganyan muna, kamaya niya malalaki na. Magsanay naman tayo yan. Kataguler. Kamukas sa ilok niya nakita. Yan ano niya. Hanapin yung takip mo. Ano tunin naman natin barakuda? Hanggang, gandang laki lang ha. Yan guys. Yan guys, Ang tama lang ah. Alam mo na butukan yung bani yung fish on guys. Sunaki, sunduriki. Tanggone. Yan guys oh. Pangkitaw. Tuk, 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 tuk. Yan guys oh. Tunakan. Ah. Baluya yata. Ay, tayo. Kaya nga ng camera. Yan yung barakuda rin animal. Nagaya ka. Nagtagay yung barakuda. Oh, nagtagaya. Oh, Kasi, putang ano mo. tuna pala eh. Taga. Tuna pala. Taga. Hindi yun. Double na. Kasi mo na yung diretso. May pangalak ko tayo. Buntok niya. Dadagol na ko kung dadagol yung barko. Wala mo siguro lapisan niya, binababagalan niya mo na eh. Ako din lapis eh. Pakakinis niya niya, mayayain niya, hindi kayo bigalo-galo. Tapi talaga, ito yung darakal da. Ha?
ano ah. Yan guys, fish on. Ayan. Relax. Ganyan muna, mamaya niya malalaki na. Mataya yan. Katakuler. Mukha sa ilong niya nakita yan. Ano niya? Hanapin yung takip po. Anak yun yun natin barakuda. Ang lang, magandang laki lang ha. Yan guys. Saan guys? Ang tama lang. Alam mo na butukan niya ba na yung mga... Fish on guys. Sunaki, Kuduriki. Katanggone. Yan guys, oh. Pakita. Tuk. Yan guys, oh. Tunakan. Ya. Baluya yata. Ay, tayo. Kaya nga ng timer ah. Yan yung barakuda rin animal. Tagaya ka. Nagtagay yung barakuda. Oh. Nagtagaya. Oh. Kasing, putang ano mo. Eh, tuna pala eh. Taga. Tuna pala. Taga. Liyo. Double na. Kasi mo na yung diretso. May panganak ko pa eh. Buntok niya. Dadagol na po dadagol yung barko. Wala ko siguro lapis yan eh. Binababagalan niya mo eh. Ako din labis eh. Pakakinis niya niya. Hindi kayo bigalo-galo. Tapi talaga, ito yung darakal da. Ha? Kaya na naman ng mga ano ah. Yan guys, fish on. Ayan. Relax. Ganyan muna,
ganyan muna, mamaya niya malalaki na. Madali naman tayo yan. Kataguler. Kumuha sa ilong kanya nakita. Yan ano niya. Pinintakip po. Anak yun natin barakuda. Lang, gandang laki lang, ha? Yan guys. Yan, guys, Ang tama lang ah. Alam mo na butukan niya ba na yung is on guys. Sunaki, sunduriki. Katango ne. Yan guys oh. Pangkita. Tuk, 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 tuk. Yan guys oh. Silakan. Ah. Baluya yata. Ay, tayo. Kaya nga ng camera. Yan yung barakuda rin animal. Tagaya ka. Nagtagay barakuda. Oh. Tagaya. Oh. Kasi putang ano mo. Tuna pala eh. Taga. Tuna pala. Taga. Liyo. Double na. Kasi mo na yung diretso. May pangalak sa tayo. Buntok niya. Dagol na kung dagol yung barko. Wala mo siguro lapis yan. Binababagalan niya mo na eh. Ako yung lapis eh. Pakakinis niya kaya hindi kayo bigalo-galo. Tapi talaga, ito yung darakal da. Ha? Kinain na naman ng mga ano ah. Yan guys, fish on. Ayan. Sana laks. Ganyan muna, mamaya niya malalaki na. Madali naman tayo yan. Kataguler. Kumuha sa ilong kanya nakita. Yan ano niya.
Hanapin niyo yung takip po. Ano tunin naman natin barakuda? Ang lang, ang gagandang laki lang, ha? Yan guys. Saan, guys? Ang tama lang. Alam mo na butukan niyo ba na yung mga... Tama lang ang tumak. Is on guys. Tunaki yan, tunaki, sunduriti. Tanggone. Yan guys, oh. Pangkita. Cuk. Yan guys, oh. Tunakan. Ya. Baluya yata. Ay, kaya. Kaya nga ng camera. Yan yung barakuda rin animal. Nagkaya ka? Nagkaya yung barakuda? Oh, nagkaya. Oh, Kasi, putang ano mo. tuna pala eh. Tangga. Tuna pala. Tagal. Hindi yun. Double na. Kasi mo na yung diretso. May panganak ko pa yun. Buntok niya. Dagol na po mga dagol yung barko. Wala siguro lapis yan. Binababagalan niya mo na eh. Ako yung lapis eh. Pakakinis niya. Kaya hindi ka galo-galo.